Hello, good morning. Ngayon papakita ko sa inyo kung anong ginagawa ko kapag ganito na may ubo ang mga anak ko. Okay? Simple remedy para sa mga ubo ng bata. Okay. Gumagamit ako ng kalamansi. Actually, na-squeeze ko na siya. Na-squeeze ko na. So, ito siya. Okay? Ito yung juice ng kalamansi. And then, juice ng kalamansi yan. Okay, yan yung pinag-anuhan ko. Yan. Okay, mga kalamansi. Tapos ngayon, hahaluan lang natin ng honeybee. Huwag natin pakita yung kuko ang dumi. Yan. Okay, honeybee. Lalagyan natin ng honeybee. So, okay. Haluan natin ng honeybee. Mga isang kutsara lang. Actually, may nailagay na ako kanina. Dinadagdagan ko lang. Ganyan. Tapos haluin mo lang. Haluin mo lang na ganyan. Haluin mo lang. Huwag ka muna mag-toothbrush, Sander. Inom ka muna ng ganito para hindi mapait. Come. Dinagdagan ko ng honey. Come here. Okay. Ito guys, napaka-effective nito na gamot sa ubo. Ito lang talaga ang binibigay ko sa mga anak ko. Kasi mahirap naman yung kung ano-ano na lang na gamot na binibili sa mga tindahan ng papainom sa mga bata. Diba? At least safe siya and effective. Oh, wait, ano? And that's my son. Okay. Sarap pa. Masarap ba? Diba? Masarap pa. Okay. So that's my calamansi juice. Calamansi and honey. Alright. Thank you guys for watching. Hope you enjoyed it. Bye.